Magandang araw po sa lahat. Ngayon po ay mag-update ulit tayo ng Taal Volcano. Pero bago yan, kung bago ka sa aking channel, huwag mo pong kalimutang i-like, i-subscribe, at pakiclick na rin po yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod ko pang videos. Ngayon po ay araw ng Martes, February 18, 2020. Ang video na inyong nakikita ay kuha lamang po kaninang 7 AM sa Tagaytay. Ngayong araw na ito is parang napakatahimik ng Taal Volcano. Kung mapapansin ninyo is halos wala siyang makitang usok ngayong araw na ito. Naglabas na naman po ng bulletin ang ating PBOX DOST ngayong araw na ito at ito po yung laman ng kanilang bulletin. Sa nakalipas na magdamag ay meron po silang naitalang peak emission of steam-laden plumes na may taas na 50 to 100 meters high. Ang sulfur dioxide emission naman po ay was below instrumental detection due to weak plume activity. At meron po silang naitalang 41 volcanic earthquakes. Alert level 2 pa rin po yung ating Taal Volcano hanggang sa ngayon. So, ayan po yung ating update for today sa Taal Volcano. Maraming salamat po sa panonood ng aking mga upload videos. And this is Mama Jing. See you on my next videos. Bye!